Hey guys, welcome back sa ating basic C# tutorial series. So this is part 16 and for today, we are going to talk about constructors. Right after this intro. So guys, for today, eto ang tutorial flow natin. So una-una natin pag-uusapan is about constructors. So kung para saan to, bakit natin to ginagamit sa ating object-oriented programming. Okay? The next, we are going to study kung paano mag-create ng constructors. The next, pag-aaralan din natin yung this keyword. The next, kung paano gamitin yung constructors natin. And then lastly, yung challenge natin for today is the user input object creation. Okay, so without further ado, let's begin. So guys, napag-aralan na natin kung paano gumawa ng class at ng object. So napag-aralan na din natin yung instantiation. So kung hindi nyo pa alam yun, then you better watch those videos first bago kayo pumunta dito sa ating constructors. Kasi that's very essential para maintindihan nyo to. Okay, so let's begin. So ano nga ba talaga guys ang constructors? So from the word itself, constructors. So ito yung method na tinatawag natin pagka nag-instantiate tayo ng class or nag-create tayo ng object. So basta nag-instantiate tayo, tinatawag tong constructor na to. So ginagamit nga tong constructor na to para ma-initialize natin yung mga attributes ng object natin or run a block of code when an object is created. So last time, 'di ba, nung gumawa tayo ng mga object, sobrang kalat natin do sa paggawa ng objects natin. So for example, gumawa tayo ng person, itatype pa natin p.first name is equals to David, p.last name is equals to SDPT, p.age is equals to 21. So ganon, sobrang raming lines ng code. So kada gawa natin ng object, bali 5 yung kinukuha niyang lines of code, which is very, very makalat. Okay, so ngayon, eto nga yung solution doon, yung constructors. Okay, so paano ba yung magiging itsura nung pag-create natin ng constructor? So eto yung syntax niya. So pagka nag-create tayo ng constructor, dapat yung constructor method natin are named after their class name. So paano yun? So makikita nyo guys, ito yung class natin. So for example, modifier. So ito kahit optional lang to. Then yung class name natin, for example, product. Then yung class keyword natin. Then curly braces. Then sa loob nun, gagawa tayo ng method na kapangalan ng class name natin. So ano magiging itsura nun? Ito. So for example, gumawa tayo ng product na class. So makikita nyo, public product class. So kahit yung public wala na, that's okay. Then curly braces. Then makikita nyo, eto, meron tayong public, then yung product, then yung pangalan ng method natin. So makikita nyo, kapangalan ng method natin yung ating class name. So for example, product yung class name natin, that product din to. Kung person to, person din to. Same din yung kanyang letter casing. Okay? So kung uppercase to, that uppercase din yung P. Gets? So ito, dapat naka-public kasi again, pagka naka-private yan or pagka walang nakasulat dyan, it is considered as private and we cannot access it in our other classes. Okay? So kaya kailangan may public dito. And mapapansin nyo, public product, then parentheses, then curly braces, then sa loob nun, console.writeLine, product created. So, once we instantiate a product, automatic lalabas yung product created. So, paano yun? So, itry natin yan sa ating Visual Studio para ma-visualize nyo. Okay? So, let's go. Okay guys, I'm back dito sa ating Visual Studio. So wala yung mga classes natin. Sinimulan ko ulit sa una tong project natin. So meron lang tayong main class dito and yung main method natin, eto. And then ang gagawin natin is gagawa nga tayo ng panibagong class. So we can either create a class dito sa ilalim ng main class natin or sa taas ng main class natin. So it doesn't matter, or we can create a new file. So what I'm going to do, best practice is to create a new file para nga mas maging malinis yung code natin. So yun nga yung ating goal, yung maging readable yung code natin. Okay, so ngayon, gagawa ulit ako ng class dito sa kanan. So, doon sa Solution Explorer natin, right-click, add, new item, then C# class. So, ilang beses na natin to ginamit. Then, papalitan ko lang tong name natin ng class. Then, I'm gonna name this product. So, product yung gagawin nating object. Okay, so ito yung class natin sa ngayon. So meron tayong product na class na ngayon. So makikita nyo dito, ito na. So ito na din sa Solution Explorer. Then sa loob nito is gagawa tayo ng constructor niya. So we are talking about constructor here. So ngayon guys, optional lang yung modifier dito, 'di ba? So kahit hindi public to, that's okay kasi nga wala pa tayo sa assembly. So ngayon dito tayo sa loob ng ating class na product. So we need to create a constructor. So, in order for us na makapag-create tayo ng constructor, kailangan kapangalan ng ating class name yung ating gagawing method. So, gagawa tayo ng product, then parentheses, then curly braces. So, ngayon, eto,
constructor na siya. So, wala na siyang error. Pero hindi siya naka-public. Meaning, naka-private siya. So, pagka hindi natin nilagyan na kahit ano, private yan considered. So, ngayon, itry natin walang kahit ano. So, walang public. So, meaning naka-private tong constructor natin. So, makikita nyo ngayon, pagka try ako ng console.writeLine dito, then, lagay ko dito, product created, syempre, wala pa ring error yan. So, ngayon, dito tayo magkakaproblema. So, punta tayo dun sa ating main program. So, dun sa main class natin. So, isave natin to. So, balik tayo dun sa program natin na class. Then, dun sa main method natin, i-try natin i-instantiate si product. So, pinag-aralan natin yon, class name, then identifier. So, for example, P is equals to new product, then parenthesis, then semicolon. So, ngayon guys, makikita nyo, nag-error siya. Why? Makikita nyo ngayon, para tong method call. So, kung makikita nyo, product, then dalawang parenthesis. Meaning, ang tinatawag na tong new product na to is etong constructor natin na product na to. So, makikita nyo, magkamukha sila, di ba? Pagka kinapit ko to, then erase ko. Ayan, eto yun. No? So, eto yun. So, meaning, tinatawag natin, every time na gumagawa tayo ng bagong object dun sa class natin, tinatawag natin yung constructor niya sa una. So, ngayon, bakit to nag-error? So, makikita nyo kasi guys, sasabihin dito, yung product is inaccessible due to its protection level. And again, yun yung problema natin dahil hindi siya naka-public. So, what we are going to do is make it public. Okay? So, ngayon, meron na tayong public product dito. Wala nang error to. So, every time na gagawa tayo ng product, may lalabas na product created. So, once we run this, makikita nyo, ang kaniran ko to, dahil meron tayo isang product na kinreate, ang lalabas sa kanya is product created. So, ito yung sinasabi ko sa inyo. So, every time na mag-instantiate tayo ng bagong object gamit yung isang class na may constructor, iraran niya yung constructor na yun automatically every time na mag-instantiate tayo. So, for example, gumawa pa tayo ng maraming product. Gawa tayo ng 3. So, P1, P2, P3. So, ngayon, pagka niran ko to, 3 product created yung lalabas. Dahil 3 yung kinrate natin. Kada instantiate natin, nagra-run yung ating constructor. So ngayon, hindi pa ito yung pinaka-essential na gamit ni constructor. So isa lang to sa mga gamit ni constructor para ma-indicate natin na nakapag-create na tayo. So ngayon, tingnan pa natin yung PowerPoint para makuha natin yung full potential ng constructor. So let's go. Okay guys, so dito ulit tayo sa ating PowerPoint and dito pa rin tayo sa creating constructors. So ito kasi constructors, kaya nga constructor yung tawag dito. It is used to initialize attributes. So kanina doon sa products natin, hindi pa tayo nag-declare ng mga attributes. So for example, nakapag-decide na tayo kung ano yung attributes niya. Meron siyang public string name and public float price. So meaning yung product natin, meron siyang name tsaka price. Ngayon, instead na makalat yung code natin, di ba, ang ginagawa natin, p.name is equals to milk. P.price is equals to 150. So, ganon. So, ngayon, gagamitin natin yung constructor para meron na siya agad value when we initialize or instantiate an object. Okay? So, ngayon, makikita nyo, dito sa ating constructor, meron pa rin tayong public product. Then, this time, meron na tayong parameters, which is string name and float price. Nanghihingi din siya ng string name and float price. So, kung ano yung attributes niya, yun din yung hinihingi natin dito sa ating constructors. Then, you will notice sa loob ng ating constructor, meron na tayong this.name is equals to name. This.price is equals to price. So, ano ibig sabihin nun this? So, ito na yung this keyword. So, yung this keyword is nagre-refer siya dun sa pinaka-class itself. So, the this keyword will enable you to access the global variables inside the class if you have the same variable names in a parameter. So, for example, eto. So, hindi nyo siguro naintindihan nyo kasi medyo magulo nga. Masyado siyang technical. So, as you can see here, makikita nyo yung this.name, nagre-refer siya dito sa ating name na global variable. Etong nandito sa attribute natin mismo. Then yung this.price, nagre-refer siya dun sa price natin mismo sa global variable. Ngayon, etong name na to, nire-refer niya is etong local variable natin, which is yung parameter natin. Eto. And yung price natin is yung local parameter din natin or local variable din natin dito. So, ito yung price. So, meaning, yung this.name is equals dun sa name. So, meaning, yung global variable na name, ini-equals natin siya dun sa ipapasa nating name dito kay constructor. So, kung hindi nyo pa rin nagagets yun, don't worry, we will try it sa ating Visual Studio and magiging malinaw na sa inyo lahat. So, let's go. So, balik na tayo sa Visual Studio and then let's try this constructor. Okay guys, so before we create a constructor, gusto ko muna sa inyo ipakita kung ano yung
magiging benefit ng ating constructor. So, tanggalin ko muna yung constructor natin. So, again guys, pagka gumawa kayo ng constructor, that kapangalan ng class name natin. Kung product yan, that product din yung constructor nyo, okay? So, ngayon, gumawa muna tayo ng attributes, which is, gagawin nga natin is string name tsaka float price, which is yan yung magiging attribute ng product natin. So, i-public muna natin to. Okay, so, public natin to. Save natin. Then, balik tayo dun sa ating main program. So, ngayon, nag-instantiate tayo ng maraming product dito, which is, eto na nga. So, tinilit ko iba. So, isang product muna. So, ngayon, pagka nag-i-initialize tayo ng ating product, wala pang value agad yung kanyang name, tsaka yung kanyang price. So, ngayon, ang gagawin natin is i-assign pa natin siya isa-isa. So, for example, P1 that name is equals to milk. Then yung magiging P1 that price niya is equals to 150. So, ganyan-ganyan pa. Pagka gumawa tayo ng bagong product pa ulit, for example, P2, then ang gagawin natin, P2 that name and P2 that price. For example, Coke, then 75. Okay, so ngayon, makalat siya. So, as you can see, 3 lines of code to declare one product, which is very makalat nga. So, ang mangyayari dito kasi, kung marami pa tayong attributes. So, for example, 10 yung attributes ng ating isang object. Then, ang mangyayari dito is magiging 11 lines of code kada initialize natin ng object, which is very makalat. Okay? So, ngayon, ang gagawin natin is use the constructor. So, paano gagawin natin doon? So, gagawa tayo constructor, which is kailangan public, then kapangalan ng ating class name, then parentheses, then curly braces. Ngayon, lahat ng kailangan nating attributes is gagawin natin siyang parameter. So, hihingi ako ng string na name. So, not necessarily kapangalan ng ating attributes. Kahit a name pa yan, then float a price. So, ngayon, ang gagawin muna natin is dapat kapangalan. So, kapangalan muna yung gagawin natin. Mamaya, gagawin ko kayo ng example na hindi kapangalan yung ating attributes. So, ngayon, yung this.name, makikita nyo, pagka tinype ko this.name is equals to name, pagka tinapat ko naman dito sa name yan, i-indicate niya na yung name na to is etong nasa parameter. And yung this.name is yung name na nasa labas ng ating constructor, which is yung global variable natin. Yung naka-declare dun sa pinaka-product class natin. Okay, so yung this.name nagre-refer dito. So ngayon, ang pwede natin gawin is wag na natin ipangalan dun sa ating parameter yung ating attribute. So for example, eto a name na lang. So ngayon, para hindi tayo malito, name is equals to a name. So, pwede nyo gawin yan kung gusto nyo. Pero mas magandang practice yung may this.name is equals to name. So, ito, gawin natin a price. So, mangyayari dyan, yung price is equals to a price. So, hindi na natin kailangan gumamit ng this dahil etong name na to is nagre-refer na siya doon sa labas. Etong price na to, nagre-refer na siya sa labas. Pero pagka magkapareho sila ng name, ang nagre-refer dito is eto. So, ang kailangan natin gawin is meron siyang this. Okay? So, gagawin natin yung best practice syempre. So, name, then price. Para hindi tayo malito. So, ito yung best practice lagi. Okay? So, ngayon, ang ginagawa na itong constructor natin is yung this.name, which is yung global variable, is i-assign natin sa kanya yung name na ipapasa natin dun sa ating parameter or dun sa ating constructor. And mapapansin nyo ngayon, dito sa ating main method, mag-error na to. Why? So, sinabi ko nga sa inyo kanina, tinatawag natin yung constructor every time na mag-instantiate tayo. Meaning, pagka tinawag natin yung product na to, nanghihingi na din siya ng name tsaka ng price. So, meaning, ang kailangan natin gawin is lagyan natin ng value to. So, milk, so ito yung name niya, then ito yung price niya. So, ngayon, we can eliminate this and voila! Isang line of code na lang yung ginagamit natin when we are going to create an object. So, makikita nyo, milk tsaka 150 yan. So, ito yung name, ito yung price. Hindi sila pwede magkabaligtad. Kung ano yung ginawa nyong pagkaka-declare dito, dapat ganun din. So, for example, inuna yung float price bago yung ating string name. Ayan. So, for example, ganyan. So, dapat una yung price natin bago yung name natin. So, mag-error to ulit dahil nauna dapat yung kanyang price bago yung kanyang name. So, as you can see, like that. So, pwede nyong i-customize yung inyong constructor the way you like it. So, kung ano gusto nyo. So, ito yung gagawin ko. So, ibabalik ko lang to kanina. So, ngayon, nakikita nyo, very efficient siya. So, yung 3 lines of code kanina, naging 1 line of code na lang. So, ito, gagawin din natin 1 line. Coke, then 75 pesos. Okay? Then, burahin na natin to. So, ngayon, yan na lang. So, every time na gagawa tayo ng bagong product, P3, gagawa tayo ng bagong product, gawin natin Sprite, 75. Gawa pa tayo ng isa, P4,
Royal. So, ayan, wala na tayong problema ngayon. Sobrang dali na lang ngayon gumawa ng ating mga objects. Okay, so, ayan na. So, pagka tinry natin i-console that right line ngayon, yung P1 dot name, then, kunwari, ito, lagyan ko nito ng product name. Ayan. Then, semicolon, control D, then, product price. Then, P1.price. Okay? So, ngayon, pagka nirun ko to, makikita nyo, ang mangyayari is, ayan, milk, then 150. Then, P2, meron na siya agad. So, bali, ang nangyayari is, meron na siya agad value pagka-instantiate natin. So, yun yung ginagawa ng constructor. From the word itself, constructor. So, siya yung pinangko-construct ng object natin. Okay, so save lang natin to. Then, run natin to dahil P2 na yung piniprint natin or nira-write line natin, yung Coke yun lalabas, which is 75. So, yan. Makikita nyo, very efficient, very easy. Okay, so before we proceed dun sa ating challenge for today, let's try another example pa. Okay, so gagawa ako ng isa pang class. So, let's try a student class. So, gagawa ulit ako sa kanan dito sa ating Solution Explorer. Right-click, add new item. Then, I'm gonna name this student. So, ayan, C# class student. Then, add. Then, ngayon, meron na tayong class student. So, again, ang sinabi ko sa inyo, pagka gumawa tayo ng constructor, we need to follow its class name. So, kung malaki yung S ng student, then malaki din yung S ng student na magiging constructor natin. So, makikita nyo naman, mapapansin nyo naman, na hindi siya magiging constructor pagka nag-error to. So, kasi wala siyang return type. So, ito may return type. So, yung constructor natin, walang return type. Okay? So, pagka nilagyan ko na maliit na S yan, mapapansin nyo na hindi siya constructor kasi mag-error siya and nanghihingi siya ng return type. So, yung return type, di ba yung void, yung int. So, yan. So, ngayon, pagka yung student natin na S, mag-error yan kasi nga, dapat wala siyang return type kasi constructor to. So, ganun yung malalaman kung tama ba yung pagkakagawa nyo ng constructor pagka hindi kayo hiningan ng return type. So, make sure na magkamukha yung pangalan ng class nyo tsaka ng method ng constructor na ginagawa nyo. Okay? So, yun. So, good. So, ngayon, gagawa tayo ng mga attributes niya which is, for example, string first name, then string last name, then float or int grade, kung anong grade na siya. So, for example, pang ano lang to, elementary, then char section, then, ayan na. So, we have this. So, ngayon, ang gagawin natin is, meron pa ako isang papakita sa inyong trick na pwede niyong gawin dito sa ating constructor. Ang gagawin natin muna is i-initialize natin sila gamit yung constructor natin. So, gagawin ko public lahat to para ma-access natin siya dun sa main program. Okay, so public sila lahat. Ngayon, gagawa ako ng mga parameters. So, is the same order ko lang sila. So, string last name, hingi din tayo ng int grade. Then, gagawa din tayo ng char section. Then, gagawin lang natin, this dot first name is equals to first name. Then, this dot last name is equals to last name. This dot grade is equals to grade. And then, lastly, this dot section is equals to section. And notice nyo din na same yung kanyang data type. So, int grade, dapat int grade din dito, char section, the char din dito. So, yun, makikita nyo, pareho din sila data type kasi mag-error yan once we change this. So, for example, pinalitan natin ito, ginawa natin string grade. So, hindi na compatible yung int tsaka yung string natin. Kaya mag-error na to. So, make sure pareho ng data type or i-convert nyo man lang yung ating data type pagka i-assign na natin siya. Okay? So, makikita nyo, eto na. And actually, guys, meron trick na para mas madali dito. So, i-try natin i-delete to again. So, i-delete ko to sa akin. So, pwede nyo gawin is once na-declare nyo na lahat ng ating attributes, makikita nyo meron ditong parang ilaw kung naka-Visual Studio kayo and then pwede nyo pinutin yan or pwede nyo pinutin yung control dot. So, kung ano gusto nyo, kung ano yung prefer nyo, then bubukas yan. Then, meron ditong generate constructor which is mas madali para sa ating lahat. So, i-check nyo lang lahat ng gusto nyong attributes which is lahat. Then, okay natin. And as you can see, it will create the same thing na tinype natin kanina. Which is, eto na. Mas handy na siya, di ba? So, ngayon, pwede natin gawin is magdagdag pa tayo dito na console.writeLine, student created. Okay? So, ngayon, yung information niya, ilalagay na natin agad dito. So, console.writeLine, yung kanyang first name, then yung kanyang last name. So, lagyan natin space plus last name. Then, console.writeLine, lalagyan natin yung kanyang grade, then plus yung kanyang section. Okay? So, ngayon,
ang mangyayari dito is every time na magagawa tayo ng student, lalabas na din na student created and then yung first name, last name, then yung grade tsaka section niya. So, very easy. So, ngayon, let's try dun sa ating main method, which is dito sa main class natin. Delete ko lang lahat to. Then, let's try to instantiate a student. So, student, so kahit ano pangalan, S equals to new student. Then, we need the parameters, which is kailangan natin na first name sa una. So, makikita nyo lumalabas naman, first name, last name, grade, section. So, pangalan niya, David. Then, last name niya, SDPT. Yung grade niya, grade 5 siya. Then, yung section niya, section E. Okay? Then, semicolon. Save natin to. Then, once we run this, makikita nyo, every time na mag-instantiate tayo ng ating student, lalabas, student created. Then, makikita nyo, lalabas yung kanyang name. So, first name, last name, then yung grade, tsaka section. David SDPT 5E. So, let's try another student. So, gawa pa tayo ng isa. So, S1. So, S1 to, S2 naman to. So, alin yung SDPT? So, for example, grade 6 siya. Then, A. So, save natin to, then i-run natin ulit. And as you can see, dalawa na ilalabas ngayon. Si student created, David SDPT 5E, student created, Alinir SDPT 6A, and so on and so forth. So, you can customize your own constructor. So, may pwedeng ganyan or pwedeng straight lang dito. And you can also generate your constructor kung tinatamad kayo mag-type dito sa Visual Studio. I know yung ibang mga IDE din meron ganung feature. So, tingnan nyo na lang kung iba yung IDE yung gamit nyo. So, yun lang guys. Pumunta na tayo ngayon sa ating challenge for today. So, ang challenge natin for today ay ito. So, tinatawag siyang User Input Object Creation. So, sobrang dali lang nito. Actually, there are no rules. Ang kailangan nyo lang gawin is gumamit kayo ng user input para makapag-declare ng class nyo or ng object nyo. So, makikita nyo, create a class of your choice. So, kahit anong class, student, person, product, kung ano man gusto nyo. Then, create an object from that class using user input. Meaning, yung kailangan, yung attributes niya, yung value ng attributes ng ating magiging object is from the user. So, gagamit kayo ng console.readline. Okay? So, yun lang. So, i-post nyo na yung video. Then, after a few seconds, syempre, gagawa din ako ng sarili kong class. Okay, so let's go. So, i-post yun a video, then I will be right back after a few seconds. Okay guys, so I'm back here sa ating Visual Studio and I hope na nakagawa kayo ng sarili nyong class and gumamit kayo ng user input and sana in-apply nyo yun na pag-aralan natin for today, which is yung constructors natin. So, actually magagawa nyo yun kahit walang constructor, pero mas maganda kung na-i-apply nyo yun. Kasi ang gusto ko guys is kayo yung nag-experiment mismo. So, for example, ginamitan nyo ng constructor, then nag-user input kayo doon sa loob ng constructor, pwede din yun. Pwede din naman dito sa loob ng ating, main method, meron tayong pag-i-inputin muna natin si user, then i-instantiate natin yung class natin. So, maraming ways. So, kayo bahala kung paano yung gustong gawin. And pwede din kayo mag-loop, ganon. So, kahit ano pwede nyo gawin actually. So, itry nyo sa sarili nyo kasi hindi ko matuturo lahat. Hopefully na maturo ko lahat kaso nga hindi talaga possible yun. So, ngayon, let's start na nga. So, what I want to create is gagawa tayo ng game character. So, character. Specifically, gusto ko sa Valorant. Pero later na yun. Baka mamaya hindi nyo alam yung Valorant, hindi kayo makarelate. Okay, so ngayon, gagawa ako ng new class. So, dito. So, itry natin na dito lang tayo sa main natin gumawa ng bagong class. So, sa ilalim lang ng class program natin. So, para mapakita ko sa inyo na it is possible na dito lang din tayo gumawa ng panibagong class. So, for example, gagawa ako ng class character dito sa ilalim ni main class natin. Then, curly braces. Actually, kahit sa taas niya, so kahit saan tayo mag-create ng class, it doesn't matter. So, class character dito, then we are going to create attributes. So, string name, tsaka string voice line. So, meron tayong character na meron siyang name lang and then meron na siyang sasabihin na voice line. So, dito sa ilalim niya, hindi ko napapahirapan yung sarili ko mag-type. I will just generate the constructor, control, tsaka period. Makikita nyo, generate constructor, dot, then check ko lang pareho, then okay, so meron na tayo constructor agad dito. So, we have the string name, then the voice line. Ngayon, sa ilalim, ang gusto ko lang gawin, is sasabihin lang niya is yung kanyang pangalan. So, lalabas dito yung pangalan niya, name, plus, then yung tutuldok, then plus yung voice line niya. Then, ngayon, kailangan, kay user input galing yung kanyang name, tsaka yung voice line. So, gagawin ko lang itong public para na-access natin siya kahit saan. So, sa ngayon lang yan, guys, kasi pagka napunta na tayo sa encapsulation, lagi na dapat private yung mga attributes natin. Okay? So, ngayon, eto, meron tayong character. As you can see, nasa same file lang siya as dun sa ating main class. Okay? So, actually, pwede din kayong gumawa ng iba pang class dito sa loob ng ibang classes natin na file.
So, pwede din kayo gumawa ng iba pang class dito sa ilalim nila. It's just the same. Ang pinagkaiba lang nila is nilipat lang natin sila ng file para mas organize. So, ayun nga, mas prefer ko syempre magkakahiwalay ng file para malinis yung code natin. Kaya nga tayo gumawa ng iba pang class para ma-organize natin yung mga data natin and syempre mapaghiwa-hiwalay na nga. Okay? So, yun. So, ngayon ang gagawin natin is let's try to instantiate a character. Si question yung character. So, what we need here is a name and a voice line. So, for example, si Jet. So, there you are. You little, okay, bawal, demonetize. Okay. Ngayon, ang gagawin natin is hihingi tayo ng user input. So, we need 2 strings. So, ang una natin kailangan na string is yung kanyang name. Then, ang kailangan natin next is yung kanyang voice line. So, kahit ano naman yung pangalan, kahit VL lang, then kahit N lang. So, not necessarily kapangalan ng ating attribute. So, ngayon, hihingi tayo ng console.readline para sa kanyang input na user. So, ngayon, lalagyan lang natin ng prompt. So, console.write. So, sana naalala nyo pa to kasi matagal na tayo hindi nagpapa-input kay user. So, voice line. Then, space. Then, dito sa taas, kanyang name naman. So, lalagyan lang natin dito name. Then, maglagay lang tayo ng console.write line sa ilalim nila na walang laman para malinis tingnan yung ating magiging output. Okay? So, ngayon, dito, syempre, hindi natin ilalagay yung pinakapangalan nila na meron na agad value. Ang gagawin natin is yung variable na dineclare natin na to. So, yung N, ito yung name niya. And then, yung voice line niya is magiging VL. So, meaning, manggagaling na kay user yung kanyang input. Okay? So, yung kanyang value. So, once we run this, ang mangyayari is hihingan tayo ng name. So, for example, Jet. Then, there you are, you little blank. Okay, so enter. So, there you are, you little blank. So, Jet, lalabas. Jet, there you are, you little blank. Okay? So, ngayon, pag gumawa pa tayo ng ibang character, so, for example, ganyan. So, lagay natin, cipher, my camera is broken. Okay, so, ayan. So, hello, shout out sa mga Valorant players dyan. So, C1, so, ayan, pagka nirad ko to, ang mangyayari is, ang lalabas dyan is, ayan na nga. So, for example, Jet, there you are, you little blank. Then, ayan, meron sasabihin si Cypher, my camera is broken. So, yun lang. So, kahit ano, so get creative para practice nyo yung inyong sarili. So, gumawa kayo ng iba't ibang class. Then, gumawa na din kayo ng small program using this method. So, mag-object-oriented programming na nga tayo. So, next time, marami pa tayong pag-aaralan. Meron pa tayong encapsulation, inheritance, polymorphism, and many more. So, abangan nyo yun. Okay, so yun lang guys, ituturo ko sa inyo for today. I hope na marami kayo natutunan. And kung meron kayong mga katanungan, you can always comment sa ating comment section or message us on Facebook or in Discord. And we do apologize if we cannot reply to you as soon as possible kasi nga masyado marami nagchat-chat and also marami din kaming projects. Okay, so yun lang guys. Thank you for watching this video. And as always guys, I will see you in the next video. Goodbye!